serbisyong hindi pumapalya sa sentrong fuel. Sa sentrong fuel. Sa sentrong fuel ay sigurado na panalo ka sa sentrong fuel. Sa sentrong fuel. Sa sentrong fuel may serbisyong hindi pumapalya. God's Law of Love, ang 10 utos ng Diyos. Unang utos, ako ang Panginoon mong Diyos, huwag kang magkaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Ikalawang utos, huwag mong ipahamak na ipanumpa ang pangalan ng Diyos. Ikatlong utos, mangilin ka tuwing linggo at pistang pangilin. Ikaapat na utos, igalang mo ang iyong ama at ina. Ikalimang utos, huwag kang papatay. Ikaanim na utos, huwag kang makiapid. Ikapitong utos, huwag kang magnakaw. Ikawalong utos, huwag kang magbintang o manirang puri sa iyong kapwa. Ikasyam na utos, huwag kang magnasa sa hindi mo asawa. Ikasampung utos, huwag kang magnasa sa hindi mo pag-aari. Ang 10 utos ng Diyos. Thy will be done. One God, one family, unconditional love. It's official, mga ka-aksyon! We are number 1! Numero 1 tayo! Tayo ang nangunguna sa buong Pangasinan! Nangunguna ang Action Radio sa pinakahuling survey ng Nielsen. Para sa inyo, ang tagumpay na to, di kami matitinag. Nandito kami para maglingkod sa paghatid sa inyo ng pinakahuling mga balita. Maraming salamat sa inyong suporta. Ito ang Action Radio Pangasinan number 1! Action Radio Pangasinan, number 1. Action Radio Balitang Bayan. Maghahatid sa inyo ng mga pangyayari at kaganapan sa ating lipunan direkta mismo sa pinangyarihan. Action Radio Balitang Bayan. Mga police and hospital reports, City Hall, Capitol, Military, PNP at iba't ibang lugar na ating nasasakupan. Action Radio Balitang Bayan. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Action Radio Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong program host. Ay naapo, durap lalamot dyan dagong pantin mga isa tanom. Welcome po mga magandang mga Pilipinas, Maxong mga kaaksyon na imbag gabigat kada kayo. Ami mo Santos, Mark na mga sa kabusan sa Kiramin. Good morning, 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 sigang alagap yung motor. Good morning sa inyo lahat mga kaibigan, mga kaaksyon. Welcome po sa Action Radio Balitang Bayan numero ng morning edition. Kasama na naman po rin yung mga kaibigan sa ituhatan po tabating karaw sa likam sa napasyon. At syempre sa ating master control nariyan po, Action Coronel Alvarez po mga kaibigan. Tayo po yung magsama-sama hanggang alas 7 ho ng umaga. Dito lamang po yan sa ating himpilan. Action Radio Pangasinan, DWCM, 1161 kHz sa inyong mga talapihitan. At syempre, welcome po muli sa isa na namang edisyon ng Action Radio Balitang Bayan numero 1 morning edition. Ngayong araw po na ito ng Huwebes, August 20, 2026 po mga kaibigan. And as usual, wala pa ring pasok dahil naglabas po ng memo ang Palasyo ng Malacanang kahapon. Kaya Sir Mike Fernandez sir, maaksyong umaga high tide lalamot sir, kuwanto, nako, hehe, ingat po ang lahat, ay bagabagam, antam na naman, lin ni Barak, lapon sa atay high tide, Karo man, dyan si kami, dyan ba yung road, kapaway kod karasada, dalak ni, okay, pero manageable at sari light vehicles, medyo atagay may gawak si Konrad, si Kabayok, di ba? Medyo wala katagayan to man, ay, sarag to, ay bali-bali, Aga ko makasabat na barbalag iluganan, ta medyo, namala, makapataktakon mo, natan balot, ay age, agkusarag. Kanyang sa ginawa, Lin may barak, jad release. Okay,
yung mga ka-action ho natin dyan. Ako, ingat-ingat kayo mga kaibigan. High tide na naman po mga sir, mga boss, chief, manager, amo. Ingat-ingat po tayong lahat. Okay, sige, tuloy tayo mga kaibigan. Live tayo sa Action Radio Pangasinan Facebook page. Ganyan din po sa ating YouTube live streaming. Maaksyong umaga po sa inyong lahat mga kaibigan, mga ka-action. Good morning po sa inyong lahat. Yung mga ka-action natin dyan, nakakatutok po sa atin, nakikinig ngayon. Good morning po. Wala pa rin home pasok. Mga kaibigan, mga ka-action po natin. Sabi ko dito sa Memorandum Circular number 131 na inilabas ko ng Palasyong Malacanang kahapon. Ang mga ibang mga lalawigan ho katulad ng Pangasinan, La Union, Tarlac, Zambales, Nueva Ecija, ayan ay sabi ho rito mga kaibigan na alternative work arrangements po ang gagawin po mga kaibigan, mga ka-aksyon. Ayan yung mga klase ho mga kaibigan, mga ka-aksyon, depende rin ho yan sa mga areas, pero ang Dagupan City allows pa rin pasok mga sir, mga ma'am. Kaya yung mga kaibigan ho natin dyan, ako mga sir, ingat-ingat po dito. Ito naman ang DOLE po mga kaibigan. Naglabas po ng guidelines and suspension po ng work sa private sector. Sabi ho rito, except as provided for by law or appropriate proclamation, employers in the private sector may, in the exercise of management prerogative and in coordination with the safety and health, suspend work to ensure the safety and health of their employees. Pwede naman po, depende sa kanila pa rin. Pero eto if nagtrabaho, ang empleyado entitled pa rin sa full regular pay provided na nagtrabaho siya for at least 6 hours po mga kaibigan. If day siya nagtrabaho, hindi siya entitled sa regular pay, malid na lang kung may favorable company policy para po sa kanila. Yan po mga ka-action para sa rami man tutupad pa sikat tayo natin Good day sir, Action Income. Paano to may NBI? Tani mga na-clearance ko natin yung kabasan. Naglawas din po ang NBI kahapon mga kaibigan na ng paalala ho nila ang NBI Dagupan at NBI Urdaneta Satellite Office, bukas lang sila for sa NBI clearance processing po mga kaibigan, mga ka-action po natin Pero take note skeletal workforce lamang po ito, kakaunti lang silang magjo-duty ho mga kaibigan, kaya medyo ando kay so pilay dita nani ko na dyan babaliwan tandyan Urdaneta City lapod sa atin nagagawa aga kita na datang mira. Alright? Sige, dumako naman tayo sa ating mga reports at balita ho natin mga kaibigan, galing po sa labas ng ating himpilan at syempre atin po ng ating mga radio reporters sa pangunahon ni Station Manager Action Violi Valdez Ferrer. Siya nga pala, batiin ko ng yung mga tropa natin sina Sir Mike dyan sa may Manibok yung mga na-high tide ngayon sa may Kalasyaw, Sir Jaime Rimando. Ayan, gandang umaga siya Sir Jaime At syempre, dyan po kina Madam Juby Resultay Bugawan sa Malimpok Basista. Dyan po sa may Dumalandan West, Lyson Family, good morning po. At kay Sir Pitch, dyan sa may Pangapisan at dyan sa may Bukayuan, mga kaibigan good morning po sa inyong lahat po riyan. Bueno, yung mga kaibigan po natin sa ating ibang mga karagdagan po, mga balita po natin mga kaibigan, mga ka-action. Etong ating mga reports galing po sa ating mother station at sa iba hong mga himpilan pa ho, mga kaibigan, mga ka-action, nakasama ho ng Manila Broadcasting Company o ng MBC. Mga kaibigan, mga ka-action po natin etong puro pa rin connection content puro pa rin balita tungkol sa baha na naranasan sa iba't ibang mga bahagi po ng Pilipinas, mga kaibigan, mga ka-action. Ang naitatala ho natin dito ngayon ay pambihira. Everywhere talaga, dulap din po, mga kaibigan, mga ka-action ho natin. Kaya, grabe good day, Action Income dito po sa bayan ng Kalasyaw, Sir. Anggad, Puegla, Sodanom, Jad, Babaliwan, Babaliwan. May babaliwan? Baka nang sangaan sinasabi mo. Baka nang sangaan yan sinasabi mo. Sa may yung Mangkop, Bunlag, tsaka Malabago tri-boundary. Ayan. Anyway, ingat po kayo riyan. Taon po kayo hanggang tuhod na ho riyan. So mag-iingat na ho kayo dyan. Bawal na po ang mga light vehicles dyan po sa may Mangkop tri-boundary po, mga kaibigan ng Mangkop, Malabago, tsaka Bunlag ho, mga ka-action. Pinakamalalim po sa part ko na yan. Kaya alalay lang ho kayo, mga ka-action. Mas malalim po sa may ibang bahagi. Ba, sa may Sitio Lumbang, ayan, hanggang dibdib na dyan, Action Contra, yung ibang bahagi po riyan, dyan po sa may Talibao po, mga kaibigan, mga kasun natin, pambihira po, ingat-ingat po kayo dyan, mga sir, mga boss, yung manager amo, Okay, kay Madam Bibi Rolarte, good morning, kay Jason Harin, good morning, at kay Sir Pedro Villanos, maaksyon umaga po sa inyo, sir, mga ka-action po natin, good morning po sa inyong lahat, Pero dumako naman tayo sa karagdagan po ang mga reports natin ngayong araw po, mga kaibigan, mga ka-action po natin, at sa atin po ang mga balita ho ngayong araw, abay dito nga ho sa ibang mga ulat ho natin, mga kaibigan, mga ka-action, sa ating
balitang panahon. Medyo relax tayo ng konti ngayong panahon na ito, Action Conrad. Bagamat may mga pag-ulan pa tayong inaasahan ngayong araw, medyo relax lang tayo ng konti ngayon. Dahil Thursday, Friday, medyo sabihin na natin, mababawasan ng bahagya ang mga pag-ulan. Pero pagbalik ho ng Sabado mga kaibigan, ayan na naman po tayo mga share. Ayan po ang ating weather outlook po sa ngayon mga kaibigan, mga ka-aksyon. Sa bansang Japan naman mga kaibigan, ang mga magsasaka po riyan mga kaibigan, mga ka-aksyon, nocturnal na sila ngayon, sa gabi na sila nagtatrabaho dahil sa sobrang init po dyan sa may bansang Japan. Kung tayo dito sa Pilipinas mga kaibigan ay umagang-umaga ho ang ating bahang-baha, tubig-tubig, ulan-ulan ang ating problema. Dyan po sa may Japan ngayon mga kaibigan na heat wave po na matitindi ang naranasan po nila sa may Japan na kung saan po mga kaibigan, mga ka-aksyon, na mga magsasaka ho sa halip po na sa araw po ang katrabaho ay sa gabi na lang po silang katrabaho po mga kaibigan para po maiwasan ang sobrang init po mga ka-aksyon dyan po sa may Japan. Okay, yung mga ka-aksyon natin sa may Japan, mga kamag-anak tayo, may mga kaibigan tayo sa may Japan, yung dati nating OGT si Melvin Melvin Hernandez, di ba? Nandyan sa may Japan ngayon, ingat kayo dyan Melvin, balita ko, grabe ang kwan dyan. Alam mo nitong nakaraan, nasa 59 agricultural workers na ho ang namatay dyan dahil sa heatwave po niyan sa may Japan. Ganong katindi. Kung tayo puro pag-ulan, pagbaha, puro dalap ang pinoproblema natin dito mga kaibigan, mga kaksyon, dyan sa Japan ay pagkainit-init. Sobrang init ng panahon, sabi nila. Amputang, sabi nila. Ganyan po. So ingat-ingat po tayo mga sir, mga mama. Okay, itong si Sir Joel Bustillo Dion. Gandang umaga po sir. Kamusta Sir Joel? May construction ba tayo ngayon sir? May kontrata ba tayo ngayon sir? Sambot yun natin. Dali medyo sabihin natin na medyo magpaparamdam ng mahaba-haba mga kaibigan. Ito hong si Haring Araw ng kunti lang naman. Mas mahaba na lang than usual po mga ka-action ho natin. Okay? Sige. Mamaya, balikan natin ang balitang baha po natin mga ka-action. Dumako naman tayo sa iba pa mga reports natin. Kahapon po nagpatawag ng press conference itong si Secretary John Vic Remulla ng DILG po mga kaibigan. At nakakalungkot po, ito may kinalaman nga po dyan sa balagim na insidente ho dyan sa may Ateneo de Zamboanga University. Pero bago ho yan ang maaksyon mga kay Jackson Lapuz, sabi niya rito, good morning brother. Nako, maaksyong umaga rin po sa inyo. Ingat-ingat po kayo dyan, Sir Jackson Lapuz at kay Sir Ed Puyawan. Good morning bossing, ditan dagupan kasi maya on, dalap niyang gandatan. Okay, balikan natin. Sinabi ko na Secretary John Vic Remulla sa preliminary investigation na nakapasok umano mga kaibigan ang naturang suspect dyan sa paaralan at hindi nakita po mga ka-aksyon yung kanyang mga armas dahil ito ay nakasakay po ng kotse ng tatay po niya yun, mga kaibigan, mga ka-aksyon. Kaya mas matindi rito mga kaibigan po natin, nakuha daw nung bata yung bang-bang o yung barrel ng kanyang ama kasi naiwan daw yun doon sa sakyan na yun, mga kaibigan, mga ka-aksyon ho natin. Pambihira, Imagine mo, Action Conrad, naiwan doon sa sakyan, iniwan sa sakyan yung baril. Kaya po, mga kaibigan, nagamit yun nung bata. Kaya ang nakakatakataka rito, mga kaibigan, parang alam ng mga batang gamitin yung mga yan, di ba? May safety lock yung mga yan, mga kaibigan, mga ka-action ho natin. Ayun ang matindi ho riyan, mga kaibigan. Napag-alaman natin, mukhang naturuan daw itong tao na ito, itong batang ito, na gumamit po ng mga ganyang uri ho ng firearms po, mga kaibigan, mga ka-action. Very alarming ho yan. Anyway, good morning kay Lily Almogera. Good morning, sir. Pawati kay Bing Almogera at sa mga anak ko, Noel at Nash Almogera. Nakikinig po from bayan po ng Manawag. Ayan, maaksyong umaga sa iyo, Madam Lily Almogera. At of course, yung ating mga ka-aksyon niya rin sa may bayan po ng Manawag. O kay Mayor Rosario. Ayan, gandang umaga sa iyo, Mayor Rosario, sir. Maaksyong umaga po sa inyo dyan sa may bayan po ng Manawag ho, mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin. Good morning, good morning, good morning. Alam nyo, dyan sa may Manawag, may ilang mga lugar lang po dyan. Very few places lang po dyan sa may Manawag ang inuulan, binabaha po ngayon, mga kaibigan, mga ka-action po natin.
At yung ating mga ka-action sa may Manawag, naku, sana all, walang baha po halos dyan sa may bayan po na yan. Ingat po kaya dyan sa may bayan po ng Manawag, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Mayor Doc Minga, good morning po sa inyo. Magagawin pa man, sakop pa rin ho sila mga kaibigan na itong work suspension. Okay, yung mga kaibigan natin yan, mga taga-bakinig ho natin yan, standby lamang ho kayo, no? Dito naman sa ibang mga balita ho natin, speaking of Manawag ho, mga ka-action, na meron po kayong libreng chest x-ray po riyan ngayong araw po, mga kaibigan po natin. Ayan. At etong ating ngayong August 20, araw ng Huwebes, dyan sa may Aritz, Manawag, bilang pagdiriwang sa National Lung Month. Magpatingin pa kayo dyan, mga kaibigan, mga ka-action, kung kayo po'y nakakaramdam ng paninikip, pag-ubo-ubo, diretso na, mga senyales na maaaring tuberculosis, pneumonia, o ibang respiratory illness, mga ka-action, punta kayo sa may Aritz po, sa may bayan ng Manawag, magmula mamayang alas 9 hanggang alas 12 po ng tanghali, ngayong araw po ng Huwebes. At libre po na chest x-ray po yan, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Okay? Ayan, bahagi po yan ng aktibong pagsasaliksik po at paghahanap na itong mga TB cases, active case finding activity ng TB dots ng Department of Health at ng Manawag LGU. Papasukin natin ang report galing sa labas ng impilan. Hatid sa atin ni Action Freddy Fajardo. Max Umaga, Action Freddy, please come in. Yes, Maxong umaga at mabahang umaga, Aksyon Ahikam, sa kabila ng laganap ang baha magkabi-kabila dito sa ating lalawigan ng ating kapulisan naman hindi tumitigil sa kanilang anti-drug by bust operation sa bayan ng San Jacinto, street level individual drug suspect arestado. At nasa kustodiya ngayon sa San Jacinto Police Station ang isang street level individual drug personality na 38 anyos, isang solar technician na residente ng Dagupan City matapos itong masakote sa anti-drug by bust operation. Base sa ulat ni San Jacinto IC Chief of Police Raimundo, nagsagawa ng operasyon ng kanyang mga tuwang sa drug enforcement team pasado alas 11 ng gabi sa Barangay Makayog ng nasabing bayan laban sa suspect. Isa sa mga pulis ang nagpanggap na buyer gamit ang marked money, nakabili sa suspect ng 2 plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng 2.3 grams na may street drug price sa 15,640 pesos, kaya agad itong inaresto. Nakumpiska rito ang marked money ginamit sa operasyon. Kaso ng paglabag sa Republic Act No. 165 Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 ang kinakaharap na ng akusado na nakapiit sa San Jacinto Police Station. Mula sa gitna ng aksyon, Freddy Fajardo, una sa balita, una sa aksyon, sama-sama tayo Pilipino. Maraming salamat sa balitang yan, Action Freddy Fajardo. Sa YouTube Live, Max Umaga kay Elisa Redondo na nakatutok ho sa ating ngayong araw po rito. Good morning, Elisa Redondo. At sa mga ka-action po natin sa may YouTube, good morning po sa inyo. No? Wait, ang oras pa rin na 6:25 po ng umaga. Mag-commercial muna tayo. Bawit yung mga lipas tampoy na para. Diyan lamang ho kayo. Pag magaling ang produkto, kahit simple ang patalastas, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With Alpha, Beta, Gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, some coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako believe. Hello, I'm Cheryl Cosim, news anchor and TV host. Sa MX3 Capsule, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid! White Rose Papaya, wow! White Roses! White Rose Papaya, wow! White Roses! White Rose Papaya! May glow up with White Rose Papaya!
Ginisa ni Mike para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Aksyon! Radyo! This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanlapo ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato, kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal-galing susebo tan bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hello, anak. Papunta na po ako dyan. Mag-ready na kayo para hindi tayo malate sa check-up kay Doc. Ganyan ang Pinoy. Ang Pilipino, mapagmahal sa magulang. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Ang PCOS o Polycystic Ovary Syndrome ay isang bukol sa ovaryo ng babae. Meron akong polycystic ovary. Right side ko nakita ng OB. Sabi, pagka hindi siya naagapan, nagiging cancer siya. Hindi nagkakaroon talaga kasi po sira po talaga yung menstruation ko. Dalaga pa lang ako, ganun na ako. Tapos, nung pag-play ko ng Panyawan capsule, sumasakit po yung tagiliran ko, nararamdaman ko. Mga ilang araw, nagkaroon na po ako menstruation. Lumabas sa akin yung mga maruruming dugo, maiitim. Abangan ang susunod pang kabanata sa buhay ni Riza Esteves. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Alas 6:31 ng umaga, nagbabalik tayo sa Aksyon Radyo Balitang Bayan, numero ng morning edition. Shout out po sa inyong lahat mga kaibigan. Good morning kay Jakim Najim na nakatutok sa atin ngayon via Facebook o via YouTube Live. Good morning po sa inyo. Kay Sir Edison Balolong at kay Madam Jocelyn Reyes. Sabi niya, good morning po kay Kagawad J. Tinte ng Barangay Maningding at Rolando Mandapat, classmate. Sabi ni Edison Balolong. Siyempre, dahil Edison Balolong na yan, batiin na rin natin si Dr. Pet at yung RH po ng Santa Barbara. Magandang umaga po sa inyong lahat po riyan. Ayan, good morning.
morning sa inyong lahat mga kaibigan, mga ka-action. Sana po nasa maayos po kayong kalagayan. Bueno, ngayong umaga naman mga kaibigan, dumako tayo sa ating mga iba pang mga balita ho natin ngayong araw. Ay, nako. Ito ho mga kaibigan, mga ka-action po natin ha. Sa ibang mga lalawigan naman ho tayo, sa Ilocos Sur tayo mga kaibigan, 2 nawasawi at 4 ang sugatan sa salpukan ng truck at SUV sa National Highway ng Barangay Banawang, Bantay, Ilocos Sur. Sa investigasyon ng pulisya, umaga umano ng linyang SUV at tiyempo namang makasalubong ng truck. Pareho mabilis ang takbo ng 2 sakyan at wala pang nakaiwas pa sa banggaan. UP na parang lata ng sardinas ang SUV, samantalang nasira naman umano ang harapan ng truck. Nasawi ang driver at isang pasahero ng SUV habang sugatan naman ang 3 nitong pasahero. Kasama rin sa nasugatan ng driver ng truck na agad din dinala sa pagamutan. Ingat-ingat po mga kaibigan. Alam ko, baha. Masarap magpatakbo sana mga kaibigan kapag walang baha po. Ha? Pero pakasuyo, mag-iingat po tayo palagi mga kaibigan, mga ka-action po natin. Ano? Hindi po excuse yang kasi ito lang yung masarap takbuhan na kalsada eh. Ingat-ingat lang po mga kaibigan, mga ka-action. Alalay lang po sa inyong pagmamaneho. Samantala naman mga kaibigan, magjowang ikakasal na sana, patay ho sa aksidente sa motorsiklo dyan po sa may Cebu City, mga ka-action ho natin. Kawawa naman po itong mga to. Ha? Nasawi po sa trahedya ang paghahanda para sa kasal ng magkasintang taga Cebu City matapos silang masawi sa aksidente sa motorsiklo sa Barangay Busay. Kinilalang mga biktima bilang sina alias John Mike, 27 years old, at ang kanyang fiancé na si alias Rose Ann May, 25 years old. Pareho silang dineklarang dead on arrival sa isang pribadong pagamutan matapos bumangga ang sinasakyan nilang motorsiklo sa Cebu Tops Road malapit sa Skyline Garden Columbari sa Barangay Busay. Batay sa paunang investigasyon, tinangkaw ng iwasan ni John Mike ang isang paparating na sasakyan habang binabagtas ang kurbadang pagbabahagi ng Cebu Tops Road patungong Cebu Trans Central Highway. Dahil dito, napunta umano sa gilid ng kalsada ang motorsiklo at bumangga sa isang konkretong poste. Sa lakas ng pagkakabangga, tumilapon ng magkasintangan mula sa motorsiklo. Agad silang itinakbo sa pagamutan sa Cebu pero pareho silang dineklarang dead on arrival. Ayon sa pamilya, 1 taon na umanong magkasintahan ang dalawa. Nagpropose umano ang lalaki sa babae nitong buwan ng Abril at nakatakdasan ng ikasal ang dalawa ngayong buwan ng Setyembre. Sa halip na paghahanda para sa kanilang kasal, naiwan sa kanilang mga pamilya ang pagluluksa sa biglang pagpanaw ng magkasintahan. Kakalungkot po mga kaibigan, mga ka-action. Ay nako. Anyway po mga ka-action, sa ating karagdagan po mga balita po natin, itong ating ibang mga reports po mga kaibigan, mga ka-action. Sabi ng texter nila, good day Mang Sonegam, pakisuyo po, ano po ang weather report po natin ngayon? Sige, pakisuyo namin kayo. Ito po, si ate Miss Loreto ng Pag-asa ko mga kaibigan. Loridin, gandang umaga sa iyo. Ipi-play natin to. Pero bago yan, papasukin ang report muna galing kay Action Freddy Fajardo. Action Maga, Action Freddy, please come back. Action Freddy. Teka lang, bakit ganito yung connection ni Action Freddy, ha? Teka lang, ha? Action Freddy, wait lang, ha? Tawagan kita, wait lang, ha? Action Freddy, yan? Ba't ganyan ang connection? Wait lang, ha? Ulitin ko lang ulit, Action Freddy, ha? Wait lang, ha? Action Freddy, ha? Mukhang line trouble tayo. Yan, Action Freddy, good morning, please come in. Wala pa rin. Teka lang, try mong tumago ulit, Action Freddy, ha? Parang may problem tayo sa linya, sa part ni Action Freddy, ha? Mukhang, yan, try ulit. Ano papasok si Action Freddy? Action Freddy, Max Umaga, please come back, ha? Ba't wala? Wala pa rin, ha? Oo. Action Freddy? Teka, tawagan ko na lang kita sa Facebook Live, sa Facebook Messenger. Action Freddy, ha? Kung okay lang, ako natatawag sa iyo sa Facebook account mo, no? Para mas malinaw at mas maayos. Teka lang, ha? Tawagan na kita dito sa Facebook mo, Action Freddy. Ayan. Para mas malinaw yung pasok dito sa phone mo, sa ating himpilan. Okay, papasokin natin muli si Action Freddy. Max Umaga, Action Freddy, please, please. Teka lang, ha? Action Freddy, Max Umaga, please come in. Yes, Max, yung umaga muli, Action na hikam. Isang top 1 provincial most wanted person at municipal level sa Rosales na aresto. Nasa kote ng Rosales PNP ang top 1 provincial at municipal level na may kasong murder
Sa ulat ni Rosales OIC Chief of Police Major Arnold Soriano, dadakip ng kanyang mga tauhan ng top 1 provincial most wanted person na isang 40 anyos may asawang lalaki, flower arranger at residente ng bayan ng Rosales matapos masukol ito sa kanyang pinagtataguan. Ang pagkaalis sa suspect ay sabisa ng warrant of arrest na pinalabas ng korte sa kasong murder under criminal case number 8327-R na may petsang March 6, 2026. No bail ban recommended. Sa ngayon ay nasa kustodiya ng Rosales Police Station ang akusado at pag lumabas ng commitment order ng hukuman ni ililipat na ito sa BGNP Balungao. Binigyan din ni Major Soriano na hindi tumitigil ang kapulisan sa paghanap sa mga pugante para mabigyan ng hustisya ang kanilang naging biktima at para tiyakin din ang katahimikan ng komunidad. Mula sa gitna ng aksyon-aksyon, Freddy Pajardo, una sa balita, una sa aksyon, sama-sama tayo Pilipino. Maraming salamat sa report na yan. Asyo Freddy Fajardo mula sa labas ng ating himpilan. Okay mga kaibigan, mga kaaksyon, ito po tayo sa atin pong karagdagang ulat dyan sa may bayan po ng Kalasyaw, Maaksyong Umaga. Kuya Jaime, good morning po sa inyo. Lubog na naman po yung bayan ho ng Kalasyaw ngayon. Dyan sa may town proper po ng Kalasyaw, mga kaibigan, mga kaaksyon, alagap laranatan. Yung mga nagmomotor po riyan, baka kung makaiwas kayo dyan sa may bayan po sa munisipyo mismo ng Kalasyaw, mga kaibigan, sa may town proper po, mga kaaksyon, ilag-ilag po muna tayo dyan, mga kaibigan, mga kaaksyon po natin. Ano? Alright, sa ibang mga balita ho natin, mga kaibigan, pakinggan na balikan natin ang weather report po ng Pag-asa, mga kaaksyon, at sa Lian Loreto. Good morning, Lian. Good morning. Lian. Papasukin si Lian muli sa kanyang balitang ngayong umagang ito, no? But nagkaka-trouble tayo kay Lian ngayon, ha? Okay, wait lang mga kaaksyon. Babalikan natin ito si Lian dahil mukhang may line trouble tayo dito. Okay, so habang inaantay natin mga kaibigan yung line trouble po mga kaibigan sa part po ng Pag-asa, eto ho muna tayo, public service announcement po tayo mga kaibigan, mga kaaksyon. Pambihira, mahaba-haba na naman po ito mga kaibigan, mga kaaksyon, ha? 6:30 a.m. hanggang 3:30 po ng hapon, mga ka-action po natin, ha. So araw po 'yan ng Sabado sa August 22 po, mga kaibigan po natin, ha. Again, August 22, araw po ng Sabado, from 6:30 ng umaga hanggang alas 3:30 po ng hapon, mga kaibigan, mga ka-action po natin, wawawalan po ng kuryente ang buong bayan po ng Mangaldan. Ayan po mga kaibigan, mga ka-action po natin, para po sa ating mga tagapakinig, yan po ay galing po sa NGCP o National Grid Corporation of the Philippines. Bukas naman po mga action ng August 21, araw po ng Biyernes, 8 a.m. to 5 p.m. Ito po yung mga bahagi po ng Malastiki, Quezon Boulevard, Kabatling, Talos Patang, Lasip Balag, Lasip Malag, Agdao, Butaw, Malimpok, Nansangaan, Kanan Norte, Kanan Sur, Taloyan, Balite, Pamaranom, Palapar Norte, Palapar Sur, Bongar, Bacondao East, Bacondao West, Nankapian, Tobor at Larag-Darag. Wala kayong kuryente huryan bukas, mga ka-action po natin, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 po ng hapon, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Ngayon din po sa mga sunod ho ng mga araw po, mga kaibigan, August 21 din po, bukas po ito, 8 a.m. to 11 a.m. Tatlong oras walang kuryente sa may Tamayo, San Carlos City bukas, at 1 p.m. to 2 p.m. naman sa Salinao, San Carlos City, at 3 to 5 p.m. naman sa may Bacnar, San Carlos City, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Sa araw naman ng Sabado, 8 a.m. to 5 p.m. po, parsya ng Bugalyon, Barangay Gisot at Barangay Magtakim Bugalyon, wala kayong kuryente po, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Pabalikin natin si Lian Loreto sa kanyang balita. Lian, Maaksyong Umaga, balitang panahon tayo, please. Good morning. Sa ating lahat. Ito po ang ating 5 a.m. update dito kay Bagyong Neneng ngayong araw ng Huwebes, August 20, 2026. Base nga po sa ating latest analysis dito kay Bagyong Neneng, ito po'y mas bumilis ang kanyang paggalaw at sa ngayon ay nasa may karagatan po ito o mga katubigan sa silangan ng Taiwan, 390 kilometers northeast naman ng Itbayat, Batanes. Napanatili niya ang kanyang tropical depression category, 45 kilometers per hour pa rin po ang taglay na hangin malapit sa gitna at 55 kilometers naman yung kanyang pagbugso. Yung kanyang pagkilos naman ay mas bumilis nga, west-northwestward at 30 kilometers per hour. At sa ngayon nga po ay
malapit na dito sa mga kalupaan ng Taiwan. Sa ngayon, wala pa rin naman po tayong nakataas na any wind signal sa ating bansa dahil malayo na nga po ito sa ating mga kalupaan. Ngunit patuloy pa rin nitong hinihila yung habagat patungo dito sa may Luzon. Kung mapapansin natin sa ating latest satellite imagery ay mas numinipis na po yung mga kaulapan na dala ng habagat dito sa may western section ng Luzon. So, in-expect nga po natin within today ay generally mag-i-improve po yung ating weather conditions. Aside naman po dyan, kung mapapansin din po natin, malaking bahagi po ng Visayas, Mindanao, maging dito sa Southern Luzon area ay mas bawas din po yung ating mga kaulapan, kaya bawas din po yung ating mga pag-ulan dito sa mga nabanggit ko pong lugar. Meron din po tayong binabantayan na 2 pa na bagyo itong isa po mas malapit sa ating mga kalupaan, tropical depression o mahinang bagyo sa kanluran naman ng extreme northern Luzon, 1,100 kilometers west of extreme northern Luzon, tropical depression category. Ganun pa din, 45 kilometers per hour ang kanyang taglay na hangin at 55 kilometers per hour naman po yung kanyang pagbugso. At inaasahan po natin, patuloy po itong kikilos pa southwestward. May kabagalan 10 kilometers per hour naman at maaaring maglandfall either po sa may Vietnam o sa may southern mainland China. Yung pangatlong bagyo, nasa labas pa rin ng PAR itong tropical storm na may international name na Saudel. Malayo pa po ito sa ating mga kalupaan at hindi pa nakakaapekto sa ating bansa. Ito po'y nasa mahigit 2,900 kilometers. Silangan naman ng northeastern Mindanao. Ngunit unahin muna natin itong update dito sa bagyong Neneng. Ayon nga po sa ating latest forecast track and intensity nitong bagyong Neneng, maaari pong kumilos ang sentro nitong bagyo pa-northward o pa-hilaga at within 12 hours, nakikita natin na mas babagal po yung pagkilos nitong bagyong Neneng habang binabaybay yung mga katubigan dito sa may eastern coast ng Taiwan. Maaaring maglandfall po ito sa northern portion ng Taiwan within 12 hours at mas humina na at maaaring maging low pressure area na lamang within 12 hours. Kasabay ng paghina nitong bagyong Neneng, ang paghina din nung hinihila niyang habagat. So, by today po, inaasahan nga natin, generally mag-i-improve po yung ating weather conditions. Kaya mas kumonti na din yung mga lugar na nasa ating weather advisory. Sa ngayon, Batanes, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Zambales at Bataan na lamang ang maaaring makaranas ng hanggang 100 millimeters na mga pag-ulan within 24 hours. So sila po yung pinaka makakaranas ng mga panakanakang mga pag-ulan ngayong araw. But other parts ng Luzon, maaaring makaranas pa rin ng mga maulap na panahon. Although sa ngayon nga po ay ine-expect natin na ay magkakaroon po tayo ng breaks dito sa ating maulap na panahon at maaaring makita na din natin o masilayan na din natin muli ang haring araw, especially sa eastern side ng Luzon. Para naman sa mga malalakas na hangin, ay sa ngayon habagat pa rin po yung posibleng magdala ng mga bugso ng hangin. Ngayong araw sa malaking bahagi ng Luzon and Visayas, kabilang na din ang Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at Davao Region. At kasabay nga po ng paghina ng habagat ay mas kukonti din po yung mga lugar na makakaranas ng mga pabugso nitong habagat. Bukas, araw ng Biyernes, malaking bahagi na lamang ng Luzon, Panay Island, Negros Occidental, Northern Samar at Davao Oriental. Pagsapit naman po ng Sabado ay makakaranas muli ng mga pagbugso ng hangin ang malaking bahagi ng Luzon and Visayas maging sa may Davao Oriental. Para naman sa kalagayan ng ating karagatan, wala naman po tayong nakataas na gale warning. Although doble ingat pa rin sa ating mga kababayan sa may northern and western seaboard ng Luzon dahil maaari po yung
katamtaman hanggang sa malalakas o matataas na mga pag-alon na maaaring umabot ng hanggang 1.5 to 2.8 meters na delikado pa rin sa mga maliliit na sasakyang pandagat. Other parts naman po ng ating seaboards ay makakaranas ng katamtaman o banayad hanggang sa katamtaman lamang ng mga pag-alon. Although wala nga po tayong nakataas na gale warning, so malaya makakapaglayag yung ating mga kababayan. Ano nga kaya ang mangyayari in the next 4 days naman simula bukas hanggang sa Monday, August 21 to 24? So base po sa ating latest rainfall forecast and projection, yung ating southwest monsoon o habagat ay masihina nga po kasabay nung paghina nitong bagyong Neneng. So ina-expect natin generally mag-i-improve po yung ating weather conditions sa malaking bahagi ng Luzon. Although ina-expect natin meron pa ring mga maulap na panahon, especially sa Ilocos Region, Zambales, Bataan, and maging sa may Occidental Mindoro sa araw po ng Friday to Saturday. Ngunit, para naman sa update dito sa isang bagyo na nasa labas ng PAR, itong tropical cyclone na may international name na Saudel, inaasahan natin habang nandito ito sa Pacific Ocean ay mas lalakas pa ito at maaaring over the weekend ay maging typhoon category pa. At nakikita natin ay babaybayin niya ang Pacific Ocean at maaaring kumilos pa west-northwestward. Ngayon, itong tropical cyclone Saudel ay maaari pong pumasok ng ating area of responsibility, ngunit dito na po sa may northeastern portion or northeastern boundary ng ating PAR. At kung pumasok ng ating PAR between Sunday and Monday ay tatawagin natin ito sa local name na Obet. Anong mangyayari dito sa tropical cyclone Saudel at anong epekto nito sa ating bansa? Pagsapit po ng Sunday and Monday, maaring nandito na po ito sa may northern part ng Philippine Sea. At ito muli yung hihila sa habagat. At nakikita natin by Sunday and Monday nga, magsisimula muli na magkaroon tayo ng enhancement o palalakasin muli nito yung habagat. So magkakaroon po tayo ng panibagong surge. By Sunday, start po yan. And mag-i-increase in intensity yung ating habagat Monday onwards. So ngayon, yan po muna yung nakikita natin. No? So expect natin next week, magkakaroon pa rin po tayo ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon and western section ng Visayas. Start po yan Monday onwards. Ngunit itong scenario dito sa bagyong Saudel ay maaari pa nga pong magbago dahil mataas pa po yung ating lead time. So mataas pa po yung uncertainty o hindi kasiguraduhan sa magiging track talaga nitong bagyo. So always po stay updated at i-follow ang ating mga social media pages ng DOST Pag-asa. Yan lamang po ang latest about dito kay Bagyong Neneng at sa habagat ngayong araw ng Huwebes 5 a.m. Ako po si Lian Loreto. Next update po natin dito ay mamayang 11 a.m. Maraming salamat. Magandang umaga. Maraming salamat, Lian Loreto ng Pag-asa. Yan po mga kaibigan, mga ng ating weather report for today. At yung mga ka-action natin, magbantay-bantay ho kayo mga kaibigan dahil yan po ating lagay po ng panahon ngayong araw po nito. Good morning dito kay Charles de Filmer, kay Shania May Dizon at Romeo Tolentino Sr. Ma-aksyong umaga po sa inyong lahat po riyan. Mga ka-action ho natin. May binanggit kanina si Lian Loreto ng Pag-asa na bagyo na may international name na Saudel na nasa area po ng Micronesia sa ngayon. Ito po mga kaibigan, mga ka-action po natin maaaring magpalakas po ng habagat next week po dito sa Pilipinas ho natin, mga ka-action ho natin. Yung mga kaibigan, mga ka-action po natin ingat-ingat po kayo dyan mga kaibigan, mga ka-action. Balikin natin ang report galing kay Action Freddy Fajardo. Mga umaga, Action Freddy, please come back. Yes, maaksyong umaga muli, aksyon ahigam, 46 na ginang patay sa aksidente sa motorsiklo sa lansangan sa bayan ng Sison. At nasawi nga itong isang ginang na residente ng bayan ng Sison habang siya nagmamaneho ng kanyang motorsiklo dahil sa lubak sa kalsada. At batay sa ulat ni
Season Chief of Police Major Jarbel Rilorte naganap ang aksidente sa NCC Access Road sa Barangay Paldet ng nasabing bayan kahapon ng madaling araw. At sa paunang investigasyon ng kanyang mga tauhan, pasado alas 2 ng madaling araw kahapon habang umuulan, ang biktima ay sakay ng kanyang motorsiklo at binabaybay ang National Highway at pagsapit sa lugar ng insidente, hindi umano nito napansin ang lubak sa kalsada at dahil sa madilim pa at bumubuhos pa ang ulan at dahil dyan ay nawalan siya ng kontrol sa manubela kaya bumagsak ang ginang kasama ang kanyang motorsiklo kung saan tumama ang kanyang ulo sa sementadong kalsada. Agad itong naisugod sa Pusurubio Community Hospital pero idineklarang dead on arrival na ng attending physician. Paalala ng mga otoridad sa ating mga tsuper, motorsiklo man o anumang uri ng sasakyan, na iba yung pag-iingat tayo sa lansangan lalo ngayong masama ang panahon. Maliban sa ulan, may mga pagbaha pang nararanasan para matiyak ang ating kaligtasan at makatating tayo ng maluwalhati sa ating patutunguhan. Mula sa gitna ng Aksyon Freddy Fajardo, una sa balita, una sa aksyon. Sama-sama tayo, Pilipino. Maraming salamat sa balitang iyan, Action Freddy Fajardo. Naku, nakakalungkot po mga kaibigan po natin na balita ho yan. Ha? Ingat-ingat po sa mga motorista ho natin at sa mga kaibigan natin na mga pasahero na nasa daan. Oras, alas 6:53 po ng umaga mga ka-aksyon. Dumako naman tayo sa ating iba pa mga balita ho natin. Sabi rito, good day, Action Icam, ibirato mo na yung Senpel ko, ibato mo naman ng Decorp. Sabi, ay, sige, hanapin natin mga kaibigan. Ha? Tignan natin kung meron po mga power interruptions po ang Decorp sa mga sunod ho na mga araw po, mga ka-aksyon po natin. O, eto, tignan natin mga kaibigan ha. Ito ang susunod dito. Anong petsa ngayon na? 20 ngayon, di ba? Ito, August 20 ha. Portion ng Maningding, Santa Barbara, 9 AM to 4 PM kayong walang kuryente nga maya. Gayon din, mga ka-action po natin, dito po sa may buong bayan ng Manawag sa Jacinto, ngayong Sabado, dalawang tag 30 minutes lang naman ho kayo, no? Ito, makinig buong Manawag sa Jacinto 6:30 to 7 AM at 3 o'clock to 3:30 PM po mga kaibigan. Mag-load shifting lang ho kayo, kaya medyo mabilis lang po yan, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Dito naman sa may Padelco 3 Eastern Pangasinan, ito po, mga ka-action, nako, yari ho tayo dito, ha? August 22, araw ho ng Sabado, mga ka-action, ng 6:30 ho ng umaga hanggang alas 3:30 ng hapon. Ito po mga kaibigan, ha? Barangay La Paz, Villasis. Buong bayan ng San Manuel, maliban na lang sa Barangay San Juan at San Vicente. Buong bayan ng Pusurubio, Madam Lori, wala kayong kuryente ho niyan, ha? Buong bayan ng Mapandan, buong bayan ng Binalonan, buong bayan ng Lawak, maliban na lang sa Barangay Yatyat. Barangay Inamutan sa Manawag, Barangay Bubunan, Kalapaan, Coldit, Palaris, Subol, Tuboy sa Asinggan, at sa part naman ng Ordoneta, mawala ng kuryente ang Barangay Kabaruan, Camantiles, Katablan, Kayambanan, part ng Dilan Paurido, Labit Proper, Labit West, Mabanugbog, ng Kalubasan, ng Kamilaran East, ng Kamilaran West, Oltama, Pinmanudpod, part ng poblasyon, San Jose, San Vicente at Sugkong. Yan po mga ka-action na sa araw po ng Sabado yan, August 22, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Ayan po ay regarding po dyan sa wala hong kuryente mga kaibigan na NGCP power interruption po yan mga ka-aksyon sa ilalim po ng Panelco 3 mga kaibigan ho natin. Pero syempre hindi lang ho yan ha. Ngayong araw po ng Biyernes sa August 21 po Asinggan, Sitio Kabaruan, Barangay Bantog. Wala kayong kuryente 8 to 5 po ngayong araw po mga kaibigan mga ka-aksyon. At sa Manawag naman, Sitio Barrientos, Barangay Inamutan, ngayong araw po 8 AM to 5 PM. Wala po kayong kuryente ho riyan mga ka-aksyon po natin. Bilang karagdagan po sa araw po ng Linggo, 8 AM to 5 PM, Barangay Makalong at Sitio Sukok, Barangay Tuboy, Asinggan. Wala kayong kuryente, 8 AM to 5 PM po yan, mga ka-action ho natin. Paano po mga kaibigan? Magpapaalam na ako. Pero huwag kayong alis, babalik tayo agad dahil babalik tayo para sa Aksyon Radyo Balita. No? Papaalam ako para sa Aksyon Radyo Balitang Bayan numero 1, pero babalik din po agad para sa Aksyon Radyo Balita. In the meantime, commercial muna tayo. Dito lang yan sa Aksyon Radyo Pangasinan, unang sa Aksyon sa Balita, sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang Aksyon Radyo Balitang Bayan. Hanggang bukas muli ng ating pagtatagpo. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.
MX3. Dito ako bilib. Walang halong pambobola. Kalidad lang, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Aksyon! Radyo! Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bacteria and virus tested. Bilib iray eksperto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Aksyon! Radyo! Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos tax-free. Dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakip ang alinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayas, #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With Alpha, Beta, Gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, so coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako believe. I am Dulce, your power singing diva. Sa MX3 capsule, dito ako bilib.
Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Champion na milyonaryo pa! Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang Champion na Milyonaryo Pa! At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipang rinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Pa, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-Champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 for DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Aksyon! Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Nay, mano po? Papasok na po ako sa school. Sige anak, kaawaan ka ng Diyos. Mag-iingat ka. Opo. Ganyan ang Pinoy. Ang Pilipino, magalang. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Seryoso at kalidad na proyekto ba ang iyong hanap? Meron tayong supplier dyan na maaasahan. Citylock Enterprises Incorporated. Iba't ibang klase ng steel bars, gaya ng Steel Asia, deform bar, angle bars, C-pufflins, tubular, original super pipes, GI pipes, combat wire, cyclone wire, GI wire, staff folding pipe, GI corrugated sheet, marine and ordinary plywood, hollow board, phenolic board, fiber cement board, decorative plywood, PVC board, PVC ceiling panel, wall panel, fluted panel, plumbing, hardware and industrial electrical supply, Phelps Dodge, Philflex, Powerflex, electrical wirings, big wires, iba't ibang brands, Panasonic, Philips, Royo, Firefly, Emerald, Poly, Belgian PPR, Biofit. Sa mga simento naman, Northern Cement, Laticrete, ABC, may solar din sila, floodlights, LED lights, pintura, Davis Paints, Pinewood, power tools at marami pang iba.
wholesale or retail price, all in one sa Citilock Enterprises Incorporated with quality standard construction materials. Citilock Enterprises Incorporated, main office located at Ambrosio Street, Poblacion, Urdaneta City, Pangasinan. You may call them at cell phone number 0908-898-4082 or 0977-802-5678. Ganun din sa kanilang branch warehouse located at Barangay Bayawas, Urdaneta City with their cell phone number 0917-319-2345 or 0908-898-4085. Citilock Enterprises Incorporated, where you can find quality standard construction materials. Citilock Enterprises Incorporated, Urdaneta City, Pangasinan. Wholesale at retail, tibay ang kasama sa bawat gawa. Aksyon Radyo Balita! Kalipunan ng mga maiinit, naglalagablab at umuusok na mga balitang lokal, nasyonal, international, weather, showbiz, sports, human interest at iba pa na nakalap sa bulwagang pambalitaan ng DWCM. Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo Balita. At ngayon, narito ang inyong tagapagbalita. Magandang mga Pilipinas, mga kaaksyon na yung bag na bigay ka kayo. Ay, may masatos, mga mabalik ka sa kabusaris sa kinamin. Good morning po mga kaaksyon natin. Araw ngayon ng Webes, August 20, 2026. Sumasa niyo po ang Aksyon Radyo Balita. Ako po ang inyong tagapagbalita ng mga ito, Aksyon Kabisal Pasyon at sa ating Master Control, Aksyon Corrad Alvarez. Bago tayo dumako sa ating mga balitang sa ating mga ulo ng balita ngayong umaga, batida ni Sir Nat Sobero at kay Sir Alfredo Mendoza, Aksyon umaga po sa inyo. Para po sa ating ulo ng mga balita ngayong umaga sa ating balitang lokal, mahigit 33,000 na pamilyang Pangasinan apektado ng habagat. Dagupan LGU, hinikayat ang mga private sector na magpatayo ng cistern tanks bilang suporta sa flood mitigation. Bayan ng Bugalyon isinailalim sa state of calamity. Mayor Eswela ng San Carlos, iginiit ang patuloy na serbisyo ng lungsod sa kabila ng politika at halalan. Mayor Eswelio nilinaw na hindi ito suspendido at iginiit na patuloy ang serbisyo sa lungsod ng San Carlos. Department of Trade and Industry Pangasinan, patuloy o siniguro ang patuloy na price freeze monitoring sa lungsod ng Dagupan. Para naman sa mga police reports, mga kaaksyon, 2 lalaki arestado sa buy-bust operation sa bayan ng Pusurubyo, mahigit 13,000 pesos na halaga ng shabu na samsam. Helper arestado sa buy-bust operation sa bayan ng Bautista, mahigit 3,000 pisong halaga ng shabu na samsam. Para naman sa ating balitang pambansa, forensic examination ng mga civil engineers bubulaga sa palpak na infrastructure projects. Para naman sa karagdagan nating balita ng pambansa, bagong record low, piso sumadsad sa 61.8 kumpara sa $1. At para naman sa ating balita sa ibayong dagat, ICC President at Senior Lawyer pinatawan ng parusa ng Estados Unidos ng Amerika. Para naman sa ating balitang showbiz, Bella Padilla, pumapag-ibig na nga ba ulit? At sa ating balitang pampalakasan, Russell Westbrook, bet umanong mas magretiro na lang kaysa kagatin ng offer ng Washington Wizards. Muli ho mga kaibigan, mga aksyon, sumasa niyo po Aksyon Radyo Balita. Kasama niyo pa rin po ang Aksyon Kabisal Pasyon at sa ating Master Control nariyan po, Aksyon Conrad Alvarez. Para sa ating mga balita ngayong umaga sa ating balitang lokal, umabot na sa 33,343 na pamilya o 49,413 na individual sa buong Pangasinan ang naapektuhan ng tuloy-tuloy na malalakas na mga pag-ulan dulot ng southwest monsoon o habagat. Yan ay ayon sa record ng Pangasinan PDRRMO. Ayon kay Pia Flores, emergency head ng PDRRMO Pangasinan, nagmula mga apektadong pamilya sa 169 sa una-unang 3 distrito ng lalawigan. Batay sa mga ulat at monitoring ng mga local government
Government Unit o LGU, 64 na barangay sa Mangaldan, sa Nabarbara, Kalasyaw, Mapandan, Mangataram, Lingayen, Aguilar, Binmalay at Agno. Gayon din sa mga lungsod ng Dagupan at San Carlos ang nakaranas ng pagbaha. Nakaranas din ng flash flood ang Labrador pero mabilis namang humupa ang tubig. Aabot sa 649 na pamilya ang lumikas mula sa kanilang mga tahanan noong araw ng Martes. Gayon pa man, may ilan nang nakabalik matapos bumaba ang baha. Patuloy naman ang consolidation ng PDRRMO sa pinakahuling datos hinggil sa mga evacuees. Sinabi pa ni Flores na bahagyang bumaba na ang mga water level kabilang na sa mga ilog dahil hindi umano gaanong malakas ang pagulan nitong nakaraang mga araw. Ayon sa 24-hour rainfall monitoring ng Pag-asa, 23 mm lamang naitalang cumulative rainfall mula alas 8 ng umaga ng Martes hanggang alas 8 umaga nitong araw ng Miyerkules. Ito ay mas mababa sa 32.2 mm noong August 17 hanggang 18 at 131.4 mm noong August 16 at August 17. Samantala, sa gitna naman ng sitwasyon, patuloy naman relief operations ng provincial government sa pamamagitan ng Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO. Nagre-repack din ang DSWD o PSWDO ng 10,000 food packs na ipapamahagi sa mga apektadong pamilya. Naglaan din ang paunang ayuda ang mga LGU habang patuloy namang umaagapay ang DSWD sa ginagawang mga relief operations. Samantala naman mga kaaksyon, hinikayat naman ang lokal na pamahalaan ng Dagupan City ang mga pribadong establishmento at institusyon na makipagtulungan umano sa pamahalaan sa mga hakbang para mapabuti ang drainage system at mabawasan ang epekto ng pagbaha sa lungsod. Ayon kay Mayor Belanti Fernandez, maaaring magkaroon umano ng mahalagang papel ang mga pribadong institusyon na ito sa pamamagitan ng pagtatayo ng kanilang sariling cistern tanks o mga pasilidad para sa pansamantalang pag-iimbak ng tubig ulan, lalo na sa mga lugar na mayroong sapat na espasyo. Binigyang din ng alkalde na hindi kayang pasanin lamang ng lokal na pamahalaan ang lahat ng kinakailangang flood mitigation infrastructure para sa buong lungsod ng Dagupan. Aniya, mas mainam umano ang pagtutulungan ng pamahalaan, mga paaralan, universidad, negosyo at iba pang pribadong establishmento upang magkaroon ng mas malawak na epekto ang mga hakbang laban sa baha. Ibinahagi ni Fernandez na may ilang malalaking establishmento at institusyon ng lungsod na maayos ang koneksyon ng kanilang drainage systems at patuloy na nakikipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan. Ayon sa alkalde, bukas naman ang lokal na pamahalaan sa suportahan at mga pribadong nasuportahan ng mga pribadong establishmento na nais maglagay ng cistern tanks bilang bahagi ng kanilang flood mitigation measures. Kung may mga government-owned parking areas naman na maaaring paglagyan ng mga naturang pasilidad, ay maaari din daw itong pag-aralan ng lokal na pamahalaan, ani Fernandez. Gayunman, sinabi niyang sa kasalukuyan ay nakatuon muna ang pamahalaang lungsod sa pag-aayos ng mga pangunahing kalsada at drainage system. Samantala, binanggit din ng alkalde ang mga proyektong pang-infrastruktura sa barangay Mayombot, Bunuan na matagal na umanong hinihiling at sinasailalim sa proseso ng pamahalaan. Sinabi ni Fernandez na ang ilang proyekto na kanilang hiniling noong 2024-2025 ay sinagawa na ngayon na alinsunod sa mga proseso at requirements ng pamahalaan. Opisyal naman ang inilagay sa state of calamity ang bayan ng Bugalyon kasunod ng pag-aproba ng Sangguniang Bayan Resolution No. 123 Series of 2026 itong araw ng Miyerkules, August 19. Layo din ang deklarasyon na ito na bigyang daan ng mas mabilis na pagtugon ng lokal na pamahalaan sa patuloy na epekto ng kalamidad, kabilang ng agarang pagpapakilos ng mga kinakailangang resources, pagpapabilis ng relief at response operations at pagbibigay ng kaukulang ayuda sa mga residenteng naapektuhan. Sa ilalim ng naturang deklarasyon, mas maiaangkop ng pamahalaang bayan ang mga hakbang nito sa kasalukuyang sitwasyon at matitiyak na agarang pagtugon sa mga nangangailangan ng mga residente ng mga ito at mga pamilyang nangangailangan din ng mga tulong. Samantala, hindi mo naman ang lokal na pamahalaan ng lahat ng kabaluyan na manatiling alerto, mapagmatsyag at makipagtulungan sa mga otoridad, lalo na sa pagsunod sa mga safety advisories ng opisyal na abiso. Sa lungsod naman ng San Carlos, mga kaaksyon, iginiin ni San Carlos City Mayor Josiel Resuello
na ang magiging resulta na lang na lapit na barangay at SK elections ay dapat ipaubaya sa desisyon at boto ng mga mamamayan. Ito naging pahayag ni Resuello nang hingan daw siya ng reaksyon kaugnay ng usapin sa isang incumbent barangay captain na umano'y hindi na muling tatakbo at sa mga pangyayaring iniugnay umano sa kanilang pamilya. Ayon sa alkalde, ang anumang naging pag-uusap tungkol sa pagtakbo o pag-atras ng isang barangay official ay nakabatay umano sa kanilang pagnanais na maisulong ang kapakanan ng kanilang mga barangay. Dilinaw din Resuello na hindi raw niya maaaring diktahan ng mga botante kung sino ang kanilang susuportahan dahil ang halalan ay nakasalalay umano sa kanilang sariling desisyon. Samantala, sinabi naman ng alkalde na may mga isyong politikal na umano'y ginagamit upang bigyang kulay ang mga ginagawa ng kanilang pamilya at mapag-usapan ng kanilang pangalan. Gayon pa man, sinabi niyang hindi siya magpapadala sa mga batikos at sa halip ay patuloy na tututok sa kanyang trabaho bilang alkalde. Karagdagan namang ulat mula pa rin sa lungsod ng San Carlos, pinabulaan na naman ni San Carlos City Mayor Julian Resuello ang mga kumakalat na maling balita na siya raw ay suspendido sa pwesto at iginiit na patuloy siyang gumaganap ng kanyang tungkulin bilang alkalde at nagtatrabaho para sa mga proyekto at serbisyo ng lungsod. Sa isang panayam, sinabi ni Resuello na wala raw siyang natanggap ng suspension order mula sa anumang tanggapan at ayon sa kanya ay wala rin siyang natanggap ng dokumentong nag-uutos na siya ay pansamantalang alisin sa tungkulin. Dagdagan ng alkalde, may mga pagkakataong ang vice mayor manong umaaktong mayor, partikular kapag siya ay nasa labas ng lungsod para sa official business. Kabila na rito ang pagdalo sa mga seminar, pagpupulong at iba pang aktibidad na may kaugnayan sa paghahanap ng pondo at proyekto para sa lungsod ng San Carlos. Nilinaw naman ni Resuello na ang pagganap ng vice mayor bilang acting mayor role habang siya ay wala sa lungsod ay bahagi ng umiiral na kautusan at hindi nangangulugang siya umano ay suspendido. Bago tayo magpatuloy sa ating balita, bati natin ang maksyong umaga si Action Variable Esperanza, Sister Deo Montenegro. Good morning daw, pa-shoutout kay Denise, Dayan at Ernie. Ingat po sa biyahe. Panghuling balitang lokal natin ngayong umaga mga kaibigan, mga ka-action po natin. Patuloy na ang maigpit na pagbabantay ng Department of Trade and Industry o DTI Pangasinan Provincial Office sa presyo at supply ng mga pangunahing bilihin sa Dagupan City kasunod ng deklarasyon ng State of Calamity dahil sa bagyong Maymay at pinalakas na habagat. Isinagawa ng DTI Pangasinan ang Rise and Supply Monitoring upang matiyak ang sapat na supply na nananatiling abot kayang presyo ng mga basic necessities na saklaw ng kanilang tanggapan. Ayon sa mga negosyanteng na monitor, nananatiling stable umano ang supply ng mga pangunahing bilihin dahil sa tuloy-tuloy na mga deliveries. Tinatayang sapat umano ang kasalukuyang stocks upang tumagal ng hanggang 3 buwan. Wala rin umano na obserbahang pagtaas sa presyo ng mga minamonitor na produkto habang wala rin naitalang panic buying sa mga establishmento. Alinsunod sa Republic Act No. 7581 o Price Act na sinugsugan ng Republic Act No. 10623, otomatikong ipinapairal ang 60-day na price freeze sa mga basic necessities and commodities sa lugar na idineklarang nasa ilalim ng state of calamity, maliban na lamang kung ito ay mas maagang aalisin. Paalala ng DTI sa mga business owners na mahigpit na sundin ang naturang price freeze upang maiwasan ang parusan ng batas. Sinabi rin ng DTI na magpapatuloy ang kanilang monitoring sa lahat ng munisipalidad at lugar sa lalawigan na isinalim sa state of calamity upang matiyak ang patas na kalakalan, pagsunod sa price freeze at proteksyon sa kapakanan ng mga mamimili. Oras po natin mga kaibigan, mga ka-action, alas 7:19 ng umaga. Magbabalik po tayo para sa mga police reports. Mamaya lamang, dyan lamang ho kayo. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. MX3. Dito ako bilib. Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With Alpha, Beta, Gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, so coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako bilib. I am Dulce, your power singing diva. Sa MX3 capsule, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aksyon! Radyo! Tatapatin namin kayo.
Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with Unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanla po ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal-galing susebo tan bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. I am Venus Ra, a beauty queen, youth advocate, and a servant of God. I use my voice now to spread the word of God. Of course, with the help of MX3 Capsule. Sa MX3, dito ako bilib. Goodbye to me, Masha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Aksyon Radyo. Police Report. Nagbabalik po tayo sa Aksyon Radyo Balita. Kasama niyo pa rin po ang Sulikap sa Pasyon at sa ating Master Control. Nariyan po, Aksyon Conrad Alvarez. Para sa ating mga police reports, arestado ang 2 lalaki matapos makakuha na ng 2 gramo ng suspected shabu sa isang buy-bust operation ng Pasurubio PNP nitong nakaraang Agosto 17. Ang mga suspect ay isang 27 anyos sa single at helper, isang 53 anyos sa may asawa at magsasaka na pawang mga residente ng bayan ng Pasurubio. Ang operasyon ay kinasa ng mga otoridad sa koordinasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency. Na-recover sa operasyon ang 3 heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng kabuang 2 gramo ng hinihinalang shabu na mayroong standard drug price na 13,600 pesos. Nakakuha rin ang buy-bust money at ang budol money na ginamit sa operasyon. Nakapit na ngayon ang mga suspect at nasampahan na ng kaukulang kaso. Sa bayan naman ng Bautista, mga kaaksyon, arestado isang 29 anyos na lalaki matapos makuhanan ng kalahating gramo ng suspected shabu sa buy-bust operation sa bayan ng Bautista. Ang suspect ay isang 29 anyos na single helper elementary graduate at residente ng naturang bayan. Nakuha sa operasyon ng naturang hinihinalang droga at ang buy-bust money na ginamit ng mga otoridad. Nakapid na ngayon ang suspect at nasampahan na rin ng kaukulang kaso. Samantala, isang individual naman ang naaresto ng mga tauhan ng Municipal Police Station ng Bayambang sa bisa ng warrant of arrest kaugnay ng kasong estafa sa barangay Magsaysay.
Ang operasyon ay sinagawa sa ilalim ng pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Romel Bagsik, Acting Chief of Police ng Bayan. Nakasaad sa warrant ang halagang 200,000 pesos na piyansa para sa pansamantalang kalayaan ng naturang akusado. Matapos ang pag-aresto, agad namang pinaalam sa akusado ang kanyang karapatang konstitusyonal. Ito'y nakapit na ngayon sa himpilan ng pulisya habang inaantay kung mag-file nga ba ito ng piyansa. Para naman sa ating balitang pambansa, mga ka-aksyon po natin, malaki umano may tutulong ng mga civil engineer at ng kanilang forensic expertise sa pagtukoy ng pananagutan hindi lamang sa flood control project kundi pati na rin sa iba pang infrastruktura gaya ng mga kalsada at tulay. Yan ay pagdiriin ni Senator Panfilo Ping Lacson nitong araw ng Miyerkules, August 19. Nanawagan si Lacson sa mga asosasyon ng mga civil engineer na bumuo ng mga inspection team na maaaring magsuri sa mga kalsada, tulay at iba pang infrastrukturang napinsala ng mga nagdaang paha at gamitin ang forensic analysis para makita kung ang pinsala ay dulot nga ba ng disenyo o ng pagpapagawa ng proyekto. Dagdag pa ni Lacson na makakatulong daw ang natural forensic inspection upang matukoy ang pananagutan ng kung sino-sino man ang dapat panagot, kabila ng mga contractor, mga opisyal ng DPWH at mga politikong nagpapanukala ng mga naturang infrastructure projects. Samantala naman mga kaibigan, mga ka-aksyon ay pambihira. Muling bumagsak ang piso sa bago nitong world record low na kontra US dollar nitong Miyerkules, August 19. Ito ay kasunod ho ng pagtaas ng demand sa dolyar dahil sa galawan ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado at panibagong tensyon naman sa gitnang silangan. Nagsara umano ang piso 61.8 kada piso na kada $1 na mas mahina ng 3 sentimo kumpara sa 61.785 nitong Martes, August 18. Sa intraday trading, umabot ng piso sa 61.995 kada $1. Halos tumama sa 62 level at lampas na sa dating world record low na 61.847 noong July 24. Kasabay ng paghina ng piso, bumagsak din ang Philippine Stock Exchange Index ng 106.36 points o 1.7% upang magsara sa 6,158.34 kung saan umaabot sa 5.8 billion ang halaga ng mga naitalang transaksyon sa stock market. Balita naman sa ibayong dagat, mga ka-aksyon ho natin, nagpataw ang Estados Unidos ng Amerika ng sanctions laban kay ICC President Tomoko Akane at senior trial lawyer na si Abdoulaye Seye sa pinakabagong hakbang ng administrasyon ni US President Donald Trump laban sa International Criminal Court. Ayon kay U.S. Secretary of State Marco Rubio, isinailalim sa dalawang sanctions ang dalawang pag-opisyal na isinailalim sa sanctions ang dalawang opisyal sa ilalim ng executive order ni Trump na nagpapahintulot ng parusa laban sa mga individual na sangkot sa ilang hakbangin ng ICC laban sa mga opisyal ng mga bansang hindi pumayag sa jurisdiksyon ng korte. Si Akane ay isang Japanese judge at kasalukuyang pangulo ng ICC, habang si Seye ay isang Senegalese national ay senior trial attorney na kabilang sa prosecution team ng humiling ng arrest warrant laban kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Nominado rin si Seye para maging hukom ng ICC. Mariin naman kinondena ng ICC ang hakbang ng Washington at sinabing nakapipinsala ito sa rule of law at sa pandaigdigang sistemang panghukuman. Sa ilalim ng sanctions, maaari manong i-freeze ang anumang ari-arian ng dalawang ICC officials na nasa jurisdiksyon ng Estados Unidos at mahigpitan ang kanilang access sa US financial system. Aksyon Radio. Showbiz Balita. Para naman sa ating balitang showbiz, mga ka-aksyon, lumikha ng spekulasyon sa buhay pag-ibig ng aktresa na si Bella Padilla ang lumutang na mga larawan kung saan makikitang kasama niya ang lalaking nagngangalang Martin Tan. Sa post sa X o dating Twitter ng Certified Kapamilya, ibinahagi nito ang nasabi mga litrato kalakip ang caption patungkol sa aktres. Dagdag pa ng mga netizens ay nabanggit na nagdagdag pa ni Bella, mga ka-aksyon po natin, magmula ng makilala at makausap niya ito sa Blood vs. Duty ay nakita niya kung gaano raw ito kabait. Umaasa rin siya na sana ang mga netizens ay maging masaya rin para sa kanya.
Nagbigay naman ng komento sa post na ito na certified kapamilya. Batay sagot ng aktres, malinaw na wala naman daw siyang tinanggi o kinumpirma. Gayunpaman, bukas pa rin ang mga balita sakaling linawin niya ang kanyang relationship status. Maalalang 1 taon na ring hiwalay si Bella sa dating Swiss boyfriend niya si Norman Bay. Pero 4 na taon din sila nagsama bago sila nagdesisyong tuldukan ang kanilang relasyon. Sa isang panayam noong September 2025, sinabi ni Bella na ang rason umano ng kanilang hiwalayan ay ang pagbalik niya sa Pilipinas. Aksyon Radio. Sports News. Para naman sa ating balitang pampalakasan, mga ka-aksyon po natin, nang basagin ni Russell Westbrook ang balita na magre-retire na siya sa NBA matapos ang 18 seasons, nagbigay agad ng konklusyon ng mga Miron na wala nang gustong kumuha sa Triple-Double King. Mali. Sa ulat ni Mark Stein ng Stein Line, nag-offer daw ang Washington Wizards ng 2-year deal sa 37-year-old point guard para bumalik sa Washington. Naglaro si Wizards sa Russell noong 2020 at 2021. Binaril daw agad ni Westbrook ang negosasyon. Ayon kay Stein, ay posibleng hindi nagustuhan ng veteran playmaker ang papel na gagampanan niya sa team o kaya hindi na ito kontento sa inihahaing sweldo. Kung natuloy, mas malamang magiging backup sa Westbrook kay Trae Young sa point. Iikot ang Wizards kay Young na ito lang off-season ay binigyan ng 4-year, $212.8 million contract. Naka 15 games lang si Young noong nakarang season dahil sa injuries at inaasahang 100% na siya sa susunod na season. Dahil marami ring batang guards sa roster ng Washington, baka raw nakita ni Westbrook na madidyeta siya sa minuto. Sa Sacramento naman noong nakarang season, backup din dapat si Westbrook kay Dennis Schroeder. Pero ibinigay din sa 2017 MVP ang starting role at nag-average pa ng 15.2 points, 5.2 rebounds, 6.7 assists sa kanya na palang na final season. Alright, maraming salamat po mga kaibigan sa iyong pakikinig para sa ating programa. Ito pong Aksyon Radyo Balita. Nakasama po ninyo mga kaibigan sa ituatan patupataging karok sa obserbasyon at sa ating master control na riyan po, Aksyon Colonel Alvarez. Susunod na ho ang MIB, mga issue ng bayan. Ito lamang po yan sa Aksyon Radyo Pangasinan. Una sa Aksyon sa Balita, sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang Aksyon Radyo Balita.